dito na tayo sa Majeles and maglilinis na ako nagdala na rin ako ng ilang mga gamit ko as you can see ayan hmm. maglilinis na tayo diba? so punta na tayo dito sa aming Majeles masyado maliwain kasi nakikita ko yung pagbamukha ko na mamuti so ko sa inyo yung vacuum so yung vacuum natin tuyo Rainbow Vacuum. Rainbow. Kapag ganito yung vacuum nyo, yan, masyadong maliwanag. Nasaan na tayo sa luha? Yan, tayo sa blak. Yan, Rainbow Vacuum. Ganyan yung tsura niya. Hmm. So, panoorin nyo kung paano ko gamitin. Kung paano to gamitin. Dali lang guys, kaya huwag kayong matakot na gamitin pag nakita nyo yung vacuum ng amo nyo na ganito. Huwag matakot gamitin. Ako kasi natakot ako minsan. Minsan kasi natakot ako gamitin ang mga, ang mga, syempre mga appliances, lalong lalo na pag mga, ano, hindi natin alam, hindi natin gamay. Kasi natakot ako minsan baka makasira ako eh. Pero sa awa naman ng Diyos. Pangalawang ano na to namin, pangalawang vacuum na to. Bago to, binintahan na naman si amo. Parehas lang naman sa luma. Tapos, ano, um, hindi pa naman si Ryan luma naming vacuum. Actually, ano pa yun, maayos pa talaga yun. Uh, na ano lang talaga siya. Nabentahan lang talaga siya. Dahil mas maganda raw ito, eh parehas lang naman sila, no? Ang pinagkaiba lang kasi merong ito, yung nakita niyo yan. Yung luma kasing sa rainbow vacuum is walang ganito. So itong bago, may ganyan, may wang-wang na ilaw. Hmm. Ilaw yan siya. So meron pa siyang, ayan, certified asthma and allergy friendly. Ibang lahi ang nagbenta kay, kay, ano, kay amo. So Bumili naman si nanay. Kaya yan, bago na yung vacuum ko. Siguro mga 2 months or 3 months pa lang to. So yung luma, andun lang sa taas. Nakistack sa aming stack room. Ganyan siya. So itong mga tools. Pakita ko yan mamaya kung paano gamitin. Dati hindi ako naglalagay ng ganito. Ngayon lang. Ngayon na lang para magamit naman. Hindi kasi ako masyado gumagamit ng ganyan. Lalo na. Pero mas maganda pa ano, may lagi kang nakalagay na ganito. Hmm, um, diba? Pakita ko sa inyo mamaya kung paano gamitin yan. So, una, lagyan mo na ang tubig. Ah, lakas. Lagyan mo na tubig yung ito. yan, yung sa mayroon nakalahate Hanggang dyan lang din yung tubig. Or ganyan lang. Hanggang dyan lang sa may ano. Hanggang dito lang, ba diba? Hanggang dyan lang. Ayan yung sura. Eh, Nagpatong-patong ko lang. Ayan. Nagpatong-patong ko lang kasi lilinisan natin yung mga ilalim-ilalim. So, ito. Meron ako dito ganito. Pag ganito yung tissue namin, nire-refill ko lang. Nilalagyan ko lang ulit ng tissue sa loob. Kasi, sayang kasi pag tinapon, maganda pa. Diba? Bubutasan ko lang siyang ganyan. So, okay. Nasa didikit lang natin. Ayan, kagaya lang. Uh, meron ako dito. Isang to. Fill ko lang din yan. So, yung ko lang. Nakatape na lang yan siya. So, start na tayo. So, yung tubig natin na nilagyan kanina, ah uh, yung uh, ito, nilagyan natin ng tubig, lagyan mo ng ito, fresh air. Meron kayong ganyan? Sure yan. Kasi kasama yan pag bumili ng machine, may ganito. Pero pag naubos, syempre kailangan nyo mag-order sa nagbenta dun. Nagbenta sa inyo. Sabihin nyo sa amo nyo, nabusan na kayo ng ganito. Ito yung nilalagay sa tubig for fresh air para hindi mabaho. So, minsan ano tinatakal yan pero ako tansya-tansya na lang. Diba? Ganon. So, pag nakita mo na green-green ang -green konti, haluin mo lang. And then, meron din yan silang binibigay na ganito. Ito na lang yung natira sa akin. Eucalyptus. Dalawang, ano, okay na yun. Then, saka mo ilagay. Yung paglagay, yung ito, ito yung nasa harapan. Kita mo. Ayan. Kailangan maayos yung pagkakalagay kasi kapag hindi yan siya pantay. Hindi na yung machine. Ilagay na natin. Kita nyo. Ayan. Kailangan pantay. And then, yun. nakasaksak na start na natin oops, kulang pa so yung mga ganito ganyan naghiwa-hiwalay ko lang kanina para ipakita ko sa inyo kung paano ilagay so ganito lang ah, kabit mo lang and then ito so ganyan kita naman natin kung ito yung mataas mm. ayun okay na siya so, pag inon mo ito pababa hindi pa siya ilaw dahil hindi pa to nabubuksan ito binuksan mo yan hindi ko alam kung bakit hindi ito umiilaw parang iilaw lang siya pag may ano pag may hindi mo ganda. Ngayon. Eh. pero hindi yan ang gagamitin natin kasi ang gagamitin ko is wait lang patay mo na natin yun so mag mag uh, ano tayo ng sofa yan linisa natin so yung gagamitin ko is ito itong makin itong tools na to actually meron akong bago kaso mas gusto ko tong gamitin yan ang ganyan tanggalin mo lang to tanggalin mo lang Ayun. Itong part lang. So, kakabit mo lang siya. Kakabit mo lang. Diba? Wait lang. So, mag-start tayo mga glinis. Panuorin na lang ako. Oh, oh. ganitong may butas, butas. Meron tayong tools para dyan. Pag yung malalalim, ito yung gagamitin. Ito yung ginagamit ko. So, kabit mo lang din. So, sorry. machine ayan na on mo lang then, yes. and then ayan automatic na pwede ka sa rice

super clean. Hmm. Yun na. Guys, okay. hinihingal ako. Tapos na ako mag vacuum. Pati doon na rin sa ano. So, ayun, ko na siya. Baklasin na naman natin. Yan. Ganito lang baklasin. Yeah, ayan. ayan. you know Well wow. Linus. may ano yan, may brush yan. So, tanggalin natin. Dati hindi ko alam na may brush to eh. Kaya hindi ko alam kung paano linisin to. Yun. Tanggal na siya. pinsan lang natin to brush natin so, ito naman ganito lang siya buksan press nyo lang to parehas Tapos ito, gilid na, press yun kailangan malinis tayo sa mga gamit natin para tumagal isa yan sa mga kinakatawa ng amo natin yung pagiging maingat natin sa gamit dito may mga buk-buk, tanggalin nyo lang kasi nakakaano yan sa pag-ikot ng machine na to. Ayan. So, yan. binalik natin. Ganyan lang. Ito. Dali lang. pitung ano? okay na. tapos ito. okay na. Ayan po, good morning ulit. Ayan, tanghali na. Siguro mga alas 11 na ngayon. Bago ulit ako mag, uh, mag continue sa ginagawa ko. Share ko lang yung uh, dapat natin gawin para hindi tayo pagsalosa ng amo natin. Actually ako naman, wala akong ano, uh, dalaga pa yung amo ko so wala naman siya pagsisalosan sa akin. ah uh, ang tatay kasi namin dito is yung kapatid ng amo ko. So, doon sila sa second floor nakatira. Ang selosa, ang selosa sinasabi kong amo is yung, siya, syempre yung asawa niya. So, yung asawa niya is siguro mga nasa 40 plus na, pero hindi ko alam mo yung eksaktong edad. Di ba? So, syempre pag mga ganong edad na, uh, pag may bagong, bagong katulong na dumadating, parang liwanag ng buhay, Miral ko. Ayun yung araw. Sobrang sakit sa balat niyan pag lumabas ka. Pero ngayong winter-winter na, okay-okay na. ah uh, ano na, sana baka tayo? <coughs> so, yun. Siyempre, kahit sino namang may asawa, ah uh, pag may bagong dating, may bagong mukhang makikita. Siyempre, ano natin yan, titignan natin yan. Ito, uh, lalo na kung may tsura yung magiging katulong mo. Siyempre, lalo na pag mga pinay, mano talaga yan sa sarili ah uh, kunyari ako kasi ako nung dumating ako may talaga ako <laughs> may tim ako hindi naman hindi naman sobrang itim pero kayo manggi ganun pag nagpunta tayo na ibang bansa kasi dito lang tayo sa loob ng bahay naka aircon lagi hindi naman tayo nasisikata ng araw sa pumuputi tayo gumaganda yung balat natin di ba so sila naman kasi iba rin yung iba yung balat nila iba yung kulay nila ah uh, gusto nilang gusto nilang maging kagaya natin So, uh, minsan kasi pag nak nakita na nilang nagiging okay na yung katulong nila, pumuti na, gumaganda, siyempre lagi pag naliligo, bumabang, mabang, diba? ginagaya nila yan. Meron, <laughs> yung, yung amo kasi nila ito, kasama ko dito, uh, ano siya, lagi siyang nagtatanong, hindi ko alam kung lagi nagtatanong, pero, Nakikita ko sa mga ginagamit niya, pang pinay, kahit yung, kahit yung pang ano niya sa mukha niya, selka. Eskenol. So, pero naman mga ganon dito kaya yun din yung ginagamit niya. Di diba? Kasi ka, tayo mga Pinay, kahit hindi tayo magagamit ng ganon likas na talaga sa atin yung maganda yung balat. Kung uh, madaling, madaling magano yung balat natin, madaling pumute Pag okay? nasa bahay lang naman tayo, puputi talaga tayo. So, hindi kagaya nila na Ayun talaga yung kulay nila. Meron mapupute. Yung amo ko maputi. Pero itong amo ng mga kasama, ng kasama ko is hindi siya ganun kapute. Sabi nila, hindi siya ganun puti before. So, ngayon na lang siya pumute, kaka. So, kasi masyaga, kasi siyang mag-ano. Yan ang katasan niya. Masyaga talaga siyang mag, maglalagay ng kung ano-ano. So, yun. Diba? So, mga, mga dapat nating gawin para hindi tayo mapagselosan. So, kagaya ko, ayan, lagi kami nakapuyod. Yung buko kasi dati, mahaba yan. Tapos, ginupitan ko hanggang dito na lang yan ngayon. Hanggang dito na lang siya. Kaya eh, yung buko, lagi nakaganyan. So, kahit tuwid kasi yung buhok mo, nagiging kinky, nagiging curly pag ano, pag tinatanggal sa ipit. So, lagi nakaganyan. So, mapansin nyo, wala rin akong hika May hikaw. Mahikaw naman ako, pero hindi ko siya laging sinusuot. Wala kami mga kung ano ng burloloy. Yun. Tapos, uh, bawal magpaganda, syempre. Hindi naman tayo pwede magpaganda dito. Tignan mo yung kilay namin. Karamihan talaga sa mga katulong, makakapal na yung kilay. Kasi hindi na yan natatanggalan kanyang dito sa lubog na yung kilay ko dito. Kaya na, minsan lang din ako magtanggal ng mga kilay-kilay. Kasi nakakatamad na rin naman. Wala namang silbi kung magkilay-kilay ka pa, pero yun. Kung para sa'yo kilay is life, na huwag mo muna munang gawin yan dito. Day, kasi mapag-anuhan ka pa ng amo mo. Bawal mag make up make up. So, kung mahili ka magpulbo sa Pinas, huwag mo nang gawin yan dito. ba diba? Yung pulbo mo, tago mo na lang, pang cargo mo na lang yan. So, kung maliligo ka rin, bilisan mo kay bawal ang mabango. ba diba? bawal maging mabango. Pero may mga amo naman na gusto mabango yung yung katulong nila, lalo na pag may bata, 'di ba? Pag may bata kasi kailangan malinis tayo. Mm. Ah, uh, so ito pa, Ah, uh, pag pag, pag, pag nandiyan si tatay, lalong-lalo na pag nandiyan si tatay, ikaw na yung mismo nga alis kung nandiyan si tatay sa kusina, 'di ba? ikaw kunya rin una ka sa kusina tapos pumasok si tatay, umalis ka na, umiwas ka na. Kasi baka biglang dumating si nanay, di ba, pag-isipan pa kayo ng masama. Hindi mo naman may iwasan yan na kahit sabihin wala kayong ginagawa ni tatay, di ba, kahit pagkalayo kayo, may ginagawa ka siya kumakain, may ginagawa sa isang, sa isang ano din, sa isang banda ng kusina. Siyempre, yung utak ng amo, yung utak ng babae, gumagana yan, di ba? So, yun. Iwasan mo yung mga ganong pangyayari. So, tapos, tapos pag si tatay, uh, magkakasalbong kayo ni tatay, umiwas ka na, gumilid ka na, or kaya, bumalik ka kusang ka, kung ka nang galing. Kasi minsan, pag si tatay, dumadaan, lang yan si nanay, naka, ano, nakatingin. Diba? Ito kasi one time kasi, uh, may nag tapos, bigla akong lumabas, hindi ko naman alam na, nanjan pala sila sa may sala. Bigla akong lumabas, Di, hindi pa ako nakaipit noon kasi nakahiga ako parang ano pa ako. So nakaluga yung buhok ko. Mahaba kasi yung buhok ko dati. Mahaba pa. Dati-dati pa yun sa so, mga bago-bago pa lang ako, mga nakakaisang taon pa lang ako. Hindi pa alam nandiyan sila sa may sala. So bigla ako lumabas. Hmm, tapos tinawag niya ako. Hindi ko lang siya pinansin kasi nga nagmamadali ako pumunta ng ng labas. Tapos, nung pagbalik ko, sabi, niyo, sabi niya, sabi ng babae, sa susunod daw, ipitin ko daw yung buko ko ng pag-gagayan pag, pag, nito. Sabi ko naman, yes madam, kalimutan ko lang talaga kasi hindi ko alam na nandyan sila sa may sala. Pero, lagi ko naman talaga iniipit yan kasi, uh, ano kasi, kasi, ah, kasi, kasi, kasi mapapansin naman talaga natin pag yung amo, pag yung amo, si madam, lagi nakatingin sa'yo. Tinitingnan ko anong bago sa pagbumukha mo. dati kasi may mga pimples ako dito-dito sa isip ko naman. Baka binibilang niya kung nakakailang pimples na ako, no? So, so far wala na. Dati kasi pag may mga pimples ako, binababad ko yung mukha ko ng kalamansi. Mm -mm. Nagnanakaw ako dun sa kusina. Minsan, ano dati kasi may puno kami ng kalamansi. Ang daming bunga. So, one to sawa, unlimited. Binababad ko yung noo ko, yung pagbumukha ko, buong mukha ko, binababad ko ng kalamansi. Sawa ng Diyos, ayan, wala na, tanggal na. ba diba? Tsaga, tsaga lang talaga. Meron pa naman, paunti-unti. Pero di naman maiwasan yun, lalo na sa mga pagkain dito, lalo na sa manok. Hmm, yun, ano pa ba yung mga dapat iwasan kay madam na babae? Ako ba? asa uniform din. Actually, itong uniform ko, mga ganito. Bawal yan dati. Pag binibilang kami ng uniform niyan, mahaba hanggang dyan sa so may, sa so may, may kamay. Hanggang dyan sa so may daliri. So, malalaki talaga. So, hindi pwede makita yung, yung ano, yung dede-dede. Wala naman ako noon. So, wala siya maano sa akin. Pero sa mga ano sa katulong niya, yun kailangan talaga malaki yung uniform nila, mahaba yung uniform nila, hindi pwedeng may babakat diyan. Yung pet mo, yung dede mo, hindi pwedeng bumakat 'yan. Tapos ito uniform ko. Bawal 'to. Ako lang nakakapagsuot sa amin. Maliban sa isa kong kasama kasi nagso siya ng mga ganito-ganito noong nagkaroon siya ng bata. Kasi nga ano, masyadong hassle kapag ganitong ganito may ano, zipper. Gusto niya yung plain lang. Kasi minsan sasabit sa balat ng bata, di ba nagkakasugat. Kagalit pa ni madam. So, yun. Ano pa ba? So, pag, pag kasi yung amo mo, sa sa'yo, yus ko lord, ang dami-daming utos niyan, halos hindi ka napapahingahin. papahingahin. Nung bago pa kasi ako yung babaeng yan, <laughs> yung babaeng yan, yung amo nila, nabutan ko pa na yan, sungit-sungit, ang sungit niya, di ba? So kailangan mo mag-adjust sa ano sa masusungit na tao. Ang lakas pa naman ng boses nila. Lagi na lang akong sinisigawan, gawin mo to, gawin mo yan, linisin mo to, linisin mo yan, kahit natapos mo na yan, linisin mo para madumi pa. So, ganun. So, yung bakit kaya laging mas kungit ang babae na to, no? Siguro ganun lang talaga sila sa mga bago. Kahit yung amo ko naman, ah, sinasabihan pa akong bobo. O, oh, tanga. O, oh, diba? Yung mga ganyang, ano, yung mga kasungitan nila, saan tayo kailangan mag-adjust? dyan tayo kailangan ng madaming pasensya hanggang sa maka isang, isang taon mag-adjust tayo alam pa mga isang buwan pa lang kasi tayo na lagi tayo nakaranas ng mga ganyan syempre feeling natin talaga abang awa tayo sa sarili kaya minsan sobrang nakaramdam tayo ng homesick kasi yung pagkakaiba ng uh, ginagawa natin sa Pinas sya ka dito so, dito katulong tayo talagang utusan tayo konting bagay lang ay utos pa sa -utos pa sa atin. Diba? Hindi pa tayo tapos sa gawain natin, meron na namang nakasunod. Ganun. Yung amo ko naman, uh, parang naano na lang sila na kasi minsan, yung nung bago pa lang ako, niya yeah, may ginagawa ako tapos may inutos sila. Yung yung ginagawa ko, iniiwan ko tapos gagawin ko yung kung ano inuutos nila. So, minsan yung, ginawa, yung ginagawa ko bago yung inutos nila, nakakalimutan ko nang gawin. Kaya, nasabi na, sinasabi naman nila na, ano, tapusin mo muna yan bago yung, bago yung inuutos ko. Kasi nga, nararatal ako, kumbaga, na natitense ako kasi yung boses nila, ba diba? yung boses nila, yung na, nakaka, ano, nakakatakot yung boses kasi malakas, ganito. Tapos syempre, ka pa lang, matatakot ka talaga sa mga amo mo eh. Lalo na pag, pag mag-uutos. Yung parang aligaga or I mean, nate tense ka, ganun. So habang tumatagal naman, di ba, kahit hindi na nila iutos sa'yo yan, parang ano mo na na gagawin mo yon So, minsan, kahit hindi na nila iutos, gawin mo na, sunod-sunod na yon So, pag nakikita naman nila na ginagawa mo yung mga bagay na inutos nila dati, ginagawa mo na mo na lang ginagawa, hindi nila nila e iutos yan. So, na makikita nila na, ay maganda pala yung katulong na nakuha ko, ba diba? So, doon na yung, yung loob nila magiging palagay sa'yo. Kasi hindi ka pabaya sa trabaho mo. ayun, dito na lang muna ako. Tapusin ko na ito, Madja. Kasi eh. mag alas 12 na kailangan pa ulit natin magagawin pa tayo. Baka magising na si nanay. So, yun lang. Uh, wala na, wala masyadong problema sa amo ko eh. So, sobrang pasasalamat lang talaga kasi nagbago na yung ugali nila. Nabutan ko pa kasi na, no, sobrang sungit nila. Talagang kailangan mong pagtsagaan yung ugali nila. Lalo na yung boses nila. Pero kasi yung, kaya na ko, pag sumigaw, pag tumawag sa akin, just ko Lord, umiigik yan siya. Pero nasanay na, masasanay ka rin sa malalakas nilang boses, kung paano sila magtawag sa iyo, kung paano sila magutos pati mga lingwahe nila, pati salita nila. Masasanay ka rin kaya pagtiyagaan mo lang, girl, kung bago ka pa lang, kung kung ka pa lang dito, nako. Sanayin mo na 'yung sarili mo sa malalakas ang boses kasi dito 'yun ang mga salita nila malalakas. Akala natin nag-away-away pero hindi, nag-uusap-usap lang 'yan sila. Kaya pagtiyagaan mo lang. Okay, pasensya. Sobrang pasensya talaga. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat ulit. Sana, uh, sana nakatulong ulit ako sa inyo. Ano kasi itong mga char, char na video ko. Wala kasi ako magawa ngayon. So, nandun yung dalawa sa labas. Kumain sila. So, ako tapos na ako mag Kaya, ayan, linis-linis muna tayo. Habang wala pang, ano, habang wala pang mga gising. So, ayun. Hanggang dito na lang ulit. Bye! Hello mga sangkay! Please subscribe to my YouTube channel! Thank you!